Magandang araw po. Ako si Eric Rivas at masaya po ako na muling makasama kayo dito sa landas ng pag-asa. Ang ating ebanghelyo ay ngayong araw ay hango po sa Juan. Ating pong pangnilayan ang chapter 1 verses 47 to 51. Nang makita ni Jesus na papalapit sa kanya si Natanael, sinabi niya, Narito ang isang tunay na Israelita na hindi nandaraya. Tinanong siya ni Natanael, paano ninyo ako nakilala? Sumagot si Jesus, bago ka man tawagin ni Felipe, nakita na kita habang nasa ilalim ka ng puno ng igos. Sinabing ni Natanael, guro kayo ma ang anak ng Diyos, kayo ang hari ng Israel. Sinabi sa kanya ni Yesus, Sumasampalataya ka ba sa akin dahil sinabi kong nakita kita sa ilalim ng puno ng igos? Higit pa rito ang masasaksihan mo. Sinabi pa sa kanya ni Yesus, Sina Sinasabi ko sa inyo ang totoo. Makikita ninyo na bubukas ang langit. At makikita rin ninyo ang mga anghel ng Diyos na umaakyat at bumababa sa akin na anak ng tao. Si Natanael ay kaibigan ni Felipe. Malapit po sila sa isa't isa at nang sabihan ni Felipe si Natanael na natagpuan na niya si Jesus na taga Nazareth. Sabi niya ito yung kinutukoy ni Moises sa kanyang mga kasulatan at gayon din ang ibang mga propeta. Sumagot si Natanael ng, may magmumula bang mabuti? Sa Nazaret, bakit kaya nasabi ni Natanael ang mga salitang ito? Mahalaga pong malaman natin na si Natanael ay isang tao na may matinding pananampalataya at pananalig bilang isang Hudyo. At nung panahon ni Jesus, marami ang naniniwala na manggagaling sa Bethlehem ang misiyas, ang kanilang tagapagligtas. Lingid sa kanilang kaalaman na sa Bethlehem, isinilang si Jesus. Ngunit bumalik na siya kaagad sa Nazareth kasama ang kanyang mga magulang at kung saan na siya ay nanirahan at lumaki. Kaya si Natanael, may kaalaman man tungkol sa nasabing Mesiyas, taglay rin niya ang pagkiling sa mga pamamaraan na kanyang nakasanayan. Yun marahil ang dahilan kung bakit hindi siya basta-basta madaling kumbinsihin. At malamang, handa siyang tumanggi sa ilang bagay na kanyang maririnig o matatanggap. Halika't tingnan mo, sabi ni Felipe. At pumayag si Natanael at dito nagsimula ang ating ibanghelyo kung saan nakita ni Yesus si Natanael na papalapit. Nang kanyang makita at makilala si Yesus, namangha si Natanael sa mga binanggit ni Yesus, Pinuri ni Jesus ang kanyang pagkatao tapos, nung tanungin niya si Jesus kung paano niya, paano siya nakilala, sagot ni Jesus na nakita siya sa ilalim ng punong igos. Nung panahon ng mga apostol, sa lilim ng puno madalas magnilay at magdasal ang mga hudyo. Dito rin sila nagbabasa at nag-aaral ng mga kasulatan mula sa lumang tipan. Malamang hindi literal na nakita ni Jesus si Natanael sa ilalim ng puno, kundi sa paraan na higit sa karaniwan. Yung bang supernatural? Kaya biglang namulat si Natanael at nagpahayag na si Jesus ang anak ng Diyos. May kaibigan ka bang tulad ni Natanael? Mabuting tao at hindi basta-basta madaling kumbinsihin. Ngunit wari mo'y naghahanap ang kanyang puso na tanging ang Panginoon lamang ang makapupuno. Tularan mo si Felipe at hayaan mong gamitin ka ng Diyos sa pamamagitan ng isang anyaya. Halika't tingnan mo. At kung pumayag ay samahan mo sa mga kaganapan sa pathways. O di kaya'y tulad ka ni Nathanael, matatag ang iyong sariling pananalig, ngunit parang may kulang. At bukas ang iyong pag-iisip na makinig at makilala si Yesus. Bakit hindi mo subukan ang, ang, ang anyayang ito sa iyo? Halika't tingnan mo. Ikaw rin. Baka ito na. Baka si Jesus na. Ang iyong hinahanap. Kung inyo pong nagustuhan ang maikling pagmuni-muni na ito, paking like and share po. Baka po makatulong rin sa inyong mga kaibigan at mga mahal sa buhay. Ako muli si Eric Rivas at sana po ay patuloy niyo po kaming samahan sa landas ng pag-asa. Magpalaing po kayo.